Hello kabusing! Sa araw na to kabusing, lulutayin natin tong paa ng manok at saka balon-balunan. Pakita namin sa inyo ang teknik paano pagluto. Okay? Hello mga kabusing! Ito na pala kabusing oh. Ang mga ingredients natin. Pamintang durog, chili powder, pamintang dahon, pamintang buo, tuyo, syempre ang magic seasoning ni kabusing, patis, at itong paa ng manok o balon-balunan. Ito ang liver. At syempre ito, ang hindi absent sa mga ricados natin, bawang, luya at saka sibuyas. Yan lang mga kabusing. Lutong halang-halang. Halang-halang Bisaya style. Mga kabusing, timplahan muna natin to. Ang itimpla natin, asin lang. Para medyo may maalat na. Kasi mamaya titimplahan pa naman to eh. Lagyan natin ng asin. At saka lagyan natin ng kunting paminta. Pamintang durog. Lagyan natin ng pamintang buo din mga kabusing. Para mabango. So yan lang. Tapos papakuluan natin. Isang kulo lang. Tapon natin ang tubig. Okay? Yan kabusing. Kumulo na. Itapon na natin ang tubig. Kabusing. Salain natin. Patutuyuin nyo lang to. Mga busing! Hiwain muna natin ang mga ricados. Bawang. Luya. Sibuyas! Wow! Baka mo kayo nag-eat. Gimik, game. Buta na ba sa kulit? Group. Slice muna natin mga kabusing yung puso ng manok. Wow! Balunan. Crispy patata. Kabusing. Salamat pala. Sa mga supporters namin. Solid supporters. Walang sawang nanonood. Wow! Wow!
paklay. Pampahaba ng buhay, kabusing. Nakaupo. Ito ra mga kabosing oh. Yung liver ng manok natin. Wow! A few moments later. Lagay tayo ng mantika, panggisa. Wow! Panggisa sa ricados. Sa ating lutong halang-halang na laman ng loob ng manok. At saka may lagay kaming tiil. Adidas. Wow! Yan na natin yung garlic kabusing. At itong pamintang buo. Saka pamintang durog mga kabusing, unahin natin para mabango. Yan. At itong onion. At itong ginger. Wow! Hintayin lang natin mga golden brown siya kabusing. At sunod natin yung mga laman loob. At ito na yung sili natin kabusing para may twist. Lagyan na natin tong Adidas natin kabusing. Yung TL ng manik. Haluin lang natin. Gizzard mo mga gizzard. Sunod natin yung batikon. Gizzard. Mix ulit. At ito mga kabusing, yung puso natin. Puso ng manok. Lagyan natin ng pamintang dahon, kabusing, laurel, at saka yung secret seasoning natin. At saka toyo. Kunting patis kabusing. At saka yung magic sarap natin. Yan lang mga kabusing. Balikan natin mga 15 minutes. Luto na yan.
tubig kabusing para sa pagpalambot. Paklay Bisaya. Saya kabusing. Wait pa. Takpan muna natin mga kabusing. Yan kabusing. Hop. Balikan natin. Luto na mga kabusing. Wow! Lagay natin yung bell pepper para lalong babangon sila. 5 sekundos. Sap-sapa na. 5 minutes kabusing. Check na lang kabusing. Balikan natin mamaya kabusing. Ito na mga kabusing. Patayin na natin. Chop na. Sap-sapa na. Sauce. 30 ang tacos. 30 lang takos ka, Doro. Wow! Nakabusing. Yun, no? Alam na to. May Bisaya, no? Busing style. Alam na kabusing. Chop na.